Angia kuring anja tayo gari. Angia usay kiruwe na nona. Ay ko siya to kora ginikapane agitanda pa kau. Ita gina kintani ra tema koro wowa ba. Abetia kaya tanda iri tani ra ma. Agete kora kaya nga utak. Akia ari ki patena intani ka yawari ki patena intani aw abetia kingan yesari iri bana. Anak kapara temiyari anak kota temiyari. Kakaboni pa iba. Tani iri kay agata temi awakata na nono. Ano no ako na pa ni kota na no. Sibanin na tata karak. Patukin tatay. Ang kero ko tinong ko banang silingagi. Tanda ba ko way kay? Asa kina ba singa yang yana silingagi na mayate? Pare no kanaki na ba ka un karawayo no mayate ya kira ba ka una. Ayro ko tinong ko taniya ra kana ta ka taniya ra. Ang ana yaw tay. Yara kaya ra inun te wea. Ako te wari ariyo ka. Ang ana yaw tay. Pan na tataro. Ana busi aswan karawa. Panangan ay tibani raban. Kadagi na kipangke, inora te payari tani rin na natay ni masu. Min na natataro, marona kita naman. Ang kiyataro ito payari kiyari, ay asosya panahon kawara tuwe. Di kawara tuwe, at yakin nagpangke ng rin ako. Asosya ariyo ka, nakon tuwe. Yaro ko tuwari. Kang ko ngayon, nakota timi, nakabarati mi na ko. May nanontirong ang kiyarin ako. Hindi tayari. Ay mga puntete. Ay kung kuya ako na kota timiyan. Kung kuya ako na kabara timiyan. Bari ako ni Megan na bari tayo interior. Ay tuwa ako matako. Timini Bravis. Ako ang anak itimiyay. Inanon tatayri kaya ako. Ay timiyay yo. Ayun tipo wari tata. Ay kami ako taragin ako. Diba wayo, kanakunorya. At ay kinagbasuna, ayun tayo yung takora. Pabana, the sirawa. Babasin na rikaki, the bronze. Vana, the bis. Raw-raw wana, ma'am bis, ma'am tano. Ayun na kita si butawan na papa ka may karawa. Ayun yan, ako napatan tipo way. Ayun tayo tipo wayo. Hindi. Ito dia si buhay, hindi, no niya minte buhay. Nakito to. Now, ito ko na tayo katanira. Ay ngayon ito mi, asin ako tanong na, imatante uwe. Ayaw monitoran. Datuwa, ay ganun siya na kuira. Yon kinakintay ang tautaka, agad-agad kinakintay, Bayre ka matauta ka, inanon ka parakin temi. Matira ka parakin temi eh. Ukantan nga bang kami ka, kambanin ng oran tayo, kampuni ba yung nadana nun temi. Baka na siwari ka rikado, ako taki temi eh. Matemi yan, irigari ka matay ang tauta ka. Tiya suwari to kora, tiya kinagi, boning ko eh, tiya suwari to kora, nanon antay. Paburon. At tiya kinagi, baka na paburon. Tiya tayo retira kiyay, Babron, yai kita utara kana wuwa kana tira ke maya, imay na babron na nita kina kita kosus. Ata utara kan ay kupita awasiria. Mayari sinapunta na tuta na min tuta na. Patukin na sa kapanianan ko na ba kabarante miyay ang kan yaki mo siroy. Masogir ka kina kun nakiwuwa ke may na. Patirabugin ang kaya Gupita, tirabugin ang kaya Syria, at tirabugin ang kaya ko Baburo ni Mina. Tirahin natin ang tautaya kaki Mina, at baba, di babas, tiranga, kita ba, araw-raw nung wagi kay, ay na ba kani nga itiyasibo, asi pa rin nikanta ni ngayon. Raw, inanon teman ngay, awan nga ba kakayak, ay Gupita, Seki, Chris, Itare, Switzerland, Salmon, France, Ayangiran.
Kana sinora te tete ni province. Dani ra te makoro wowa. Ate kina ki tauteka ki te buina ki kakipena kwa ki tauteka te nuwe yai. Dani ra te makoro isua. Akan sikaire gerige ma te khosus te makoro te pima wowa. Yon tekan jay ni ruwa may karawa. Ana mata tangkan ni Roy. Asa menan raw wen te tayo. Asikanta ni nga bakan dia sip. Mati mana nga si mana nga yay te tayo. Sikanta ni nga ba sinamana nga nanatapat te baybara. Sinari nanon terongorong wari mga buwan terongorong wari nanon nanateka ti aswa. Aron na naman makan ti bisya iti tawtekan rom ninina kurapatan tayan tawteka kirapatan uya. Pari tayo kinaki makan ti bisyari menaya. Tiraw-raw uya ki. Ako namin ang tiraw-raw uya. Ya kairiri makan ti bisyanya. Ay kiro kung titanin, ya kiro kung tirangin kuna ni karaw-raw yan ang magurin karawa yang anak iti makan. May makan na menay nanon dapatan uya kan. Kasus din mawawa, anto kinti nonong. Ito yung ginagiba, di ay nariti ka rin sa rirwa may karawari. Di ay niyan, naripinin ako ng konti rirwa. Sinano ka, bayaki mo siya ratua, bayaki siya na ba? Pangki sinora, ang kwa bayin kilinakin. Di ay niyari, nanon, ano tayo katayin ka, katukwa wari. Iruya din ang reformers, ate bayari ki. Enariyay niyay teta po na meno yay to kawan no sinakuroy. Ate kinagi pati kawan na kondo sinako. I Amerika. Ma ya kato ka kinamana nga bata ko bayaran erang ko na ko te kaka nga Amerikan kay. Ma kanano ba babag tumaw. Atau bayirit na teman ngayon sura kan nirikiri pa teman nga rin nakarawagan kanya na mo siroin kan niya iba e ka nga bilin ako diay ni hari na kondere daw ayo sinako asika nga ngayon ni buginira kan diay sibong pangaira diay ne ari noraki ari ruwa may karawa amen iriya nang mata toroya arya nasa kita na anya sa rin nako teta boy kupita inanon tayo ta kongora hari arakatan nga ba nakarawag raw ni Bayriag asin na kanang kuya kongora kan sari nanon na baroy tanan dyan ni province kan ni kasi na kuha tero ko ngayon man tayo na si kaili kami na konte tuwa makamangan ni mata ko ni baye karik mo naman nakarasin ako isi ko Sydney asin ori Taabua kaya kawari yalan si White may kunan akan ito ko parang uri kay kanan ako mina ngayayag ka ng kwanta tayo. I mean sa kaya na ba Dubai? I mean Dubai sinako ay kupita. Nasun kawan na kupita Cairo. Ano ko ngay kupita tira hiro ko namkantan. Ano ko ngay kupita ako anuri na ba tinani pyramid. Okay? Anak ko po sin sa tabuayo. Akan ko po siya inuri tinani perimite kaya pupuro. Ay tinani perimite kaya nga uwari rek. Ang kasi po singay ra siya tao. Siya rin mimi na bayay basta ko bayay kay mga ibon niya iroy. Tinani perimite kaya gano kunti kakainukan sa tabuaya Cairo. Kung tinani toto kay. Alang yung pupura na patay. Kaya kinagi ba, perimite kay ate inanon to ate kaya uwa nga limabuwa ni buy nakon uwa nga limabuwa no buy busy. Yan na nagases te para kufu. Kana kunuri ako ti yaya. Sakit na ang tayra kaya karawak. Marang smooth awaran niya. Dinahin na sibo ay kanagi. Manjata po amuan tira ruwa kay. Ira po buwati kilometer ruwa na manjata po ay karawag yay. Manjata po yon ay kumita na nagbawas yun. Irigara tayo na kung jata po ayo. Ugi ba? Tatuwa na tabuntiawan ako yay.
Bumuran tawo na te sibu, are katukaki ba nakati at nakawa tawa kibugin karawan te perimit. Tawa wa kyokin dapatan tatay buray. Atakin na nakita ni kanimya ba? Gam, siya kataya pare kaya evidence yan, ama ako na ni karaya baka nga po na yakamuha mo kain na ikubita. Atakin na bang kanano na baba ni nakita na sibu, ay kay, ay katubi biya kaya Burans. Ay pun tomi miro ay Burans, dapat na ni kaban, yung tawa na te perimit, dati kaban na buburan tayo. Makanya sila kaya ni karawa, diya ka kinupaya. Ado sila kinaba, pati rabukin ang kaya nakaroya. Paano rin kakawak? Pakinakay, bangaya, kangatan, dinanin siniya, ni mono ko nung kontiyan na ba, ako na ni karawa, diya ka kin, ni katiti, ay yon, te kanta ni nga. Ang kayara na kiba, te berimit ni bongay kay. Ama isdan, warong-rong ay kata gini, rong-rong ay kay, makatag roy, agi at dinanin kakwaway, may si dinanin kakwaway, ataw ba, ipo te camp, ay akabungan na agitoro, pa nakaroy, bayi kay. Yai kinongorong ni kakanay mina yosin dinain temporay kamuan dinain totoo kay mataya kan dari kauya yata isibuni terera. Ano nakain sibuni terera abuni bayani buka karon temagurin ngadian tempora ke yon ayu kubita. Dewa na buwan te tempora tabun buburan tabatan nara arauman tabu ayu. Okay? Amo jaka kini kami min katiti awak yang ko bayin maguri. Okay? May nanon dirong ngata kina ba Abagin dia tante tenan permit ay kay ena kon tiya kay ti bubu abu manu wate mita ke tiya kay abu awan bi mete wana the bush tiya ang kanan na ba yang aina oy ben hota na kana kamuri ang kay hota ki ubus may kiraro ayun sinani ka tiji ke kangara niya ni akin bongay kay Hari amang karawan, tirang kayaran ti beri kabungan di siya ni ba? Amang karawan ti ero yon. Tirang na sibu agi kay. Now, ewo tagi, tayan na sibu agi kay. Iruya ti kora kay kay. Matirawa ti amuan tirawa. Pagunan kamay nga ti wana ti sibu. Aki wo siya tawag na ang kanya kasisikihan na ba? Ira nun irawa, ira bubuhat ti kilomita, tawag siya kagaya tawag tinibubuhat tabun ti kilomita, akasisikihan. Nang akasisikihan tawag siya kagaya may abimaman na kumay, kangat siya kagyan. Ti meong akururi ka aki, ti buwa ko ni kay, ti wari karagin ako ira, ti wayo, anato ngara na ba iswang ira ngana kam karagini tanan ba kay kam tuto ngaraw ba yung ando kun tapon ni kapaniki wayo aran wayo moy at sa kanila bay sakit the Christian the Muslim ate wayo irang kamuha mo ay kubitan wana ya ate akin na ba ayo kota 9 to ya kain na kubitan Patok tu wari kay raman nga narito man natak agi kebe. Sa gain to ay kain na kubita. Ayaw agi ni bangoma tan ako yan turo. Okay? An rapatan duwari king kufu. Akamatay pati wayo tira ti pa Eric Irona. Kana ko man nga yan rapatan na. Para yu desi buwari tata. Ang kana ko man nga yan napatan na, kahit araw may nuko. Kaya kahit araw sintay. Ay meron na sintayan niya. O dinan perimita kanya. At iroy kangan ni kamawa ang tara-tara gingufu. Pare to kore kay puntahan taro Mauri atay. Awan niya katin taro Mauri ari busina ko iriya bekan. At saka nung kawag, ipapos maya, Christian. Sabi bubuwari kititikimina. Kaya ka na ko kung umanta punta po kay. Ako din ako. At man na may buwa kung tsaka si buwa busmayo ko, umanta po naro.
umanda munaro. Tuwa na may bukon de kasi buya busimay ko. Tuwari the Son God. Papuni ka yung taru Mauri. May gupit ay kawuta kinako. Ay gupit at tiranon na gupit sa tayo. The bondage of sin. Kaya tabuhay. At awag yaru yama tapatan ni bure. Paano ka raw ay buren tayo na. At awag kaya ka raw yakan na gupit ha. Ang kanako na mo sa kakongorayay. Tipuwan na siya po nakikikaroon. Kaya, masina rin na ko ang kanya nanon de beремит. Kana ko rin na ko de beремит. Kung tamara ka na ko yata, kanga nuka na ko nalo. Ano yun siya naman itira na may kay? Ay, may kay ay. Ang kanya kana ko ng wera ke. Kukukuki ko. Tiwari kay naman ng ara. Tiwari ka parang ko na kay Gary Webster kam kinaki. Ay sibuy mawawa na didiki. Ang kibu ara tayo wera ke. Ayas wangina na ba? Okay, ingay tabanan akong kay Nora ki. Teruan me tere maiia tari. Anata bote paro. Asa so nga sinakanga Noria. Terin na ko inanon te bangabangay. Ako punta natin bangabangay to si kangay. Yung kaya si beri dapat temen tutana. Agar yon de size. Abon na girinda ke bari asi kuna bagi. Eri mo Gary Webster. Ero ko kay do te ka kite tenuan mini so ero ko yata. Ay yung wag kanya tatamarak. Ngay agir kita waraw mini sa iro ko yata. Kaya mga kitang kanya ke. Ang ko yagiro ko na ba yata ya musiri ka kina ba. Ay live ko ta ba yayo ka ba. May ari abari te dirari te ko ngora ke. Sinaki ta kina te ke ke. E mai sa yagiro ko yata. Mau kiri ka ke mata tamo in the barrier nodia. Angki te paro baby ka kina kwak. Ngayon na kita ni kanina babae kaya tako. Kain ni buritan o kain ni burais. Kung tinayin, mapunta na. Tinayin ki mo ato. Okay? Ngero kung tapo ay kaya abon ko na ba? Anay na patayara uwi, anay tinayin ka upay matinayin na. Ano nang kan sa mo na notanghan? Patirapo kini katiyan tinayin beремит ay kay. Katiyan tinayin beремит ay kay. Ay garang totoo kay ay kay. Kain na ikubita, tapay tuwa na yaki to ginaramay ay, tapay era na ba the afterlife. Ano nun the afterlife, asa tayo tatan kiribas, the mea umindra, the mata. Ayari tuwa, king kufu, tarata pa yari kiraw na, nang narama ba na kang haro na, kanaya mata. Ayari tapay yari kiraw na, ataw. Kati ay te beремит, amon te pupura, pan na ko ni menay nanona, pan na rin daan ako, wea uwi nanona. Yeah. Ita kina ke bae ini ya kita boy kai dokin teta yawana ke tenani ko bae ke karina kana kuno ko inanon tenani woni mete ke ino ko metenani ka si bo ke kangara patay yo amata akana ko ngaya para mon tira ini ko ngora aswang ko konori tenan bowan nan sai kai anatoro te uwe angkan abare kana mete te uwe airin na ko inanon teta boy ade ba yari girona ay kain kanya dan shevin ng kan. O kana na yakame ni kaninak. Kana na inanon irawa may irawa diridik. May abuha ka kang kay. Am ka ay kwari karon taraki. Ako agata yam kan jamara ke kem kan jera. Ang kan yabon kan ko wana ta ka jatu agi. Demini tarwa wari mau ka ta kana. Kana mate jam ta nara. Agi ana tai pa iki. Uminana sa mga nakon teta po era nagba the Valley of the Kings. Punihan na ba kubita? Ang mga nakong kanya ni kawa kinirapatan na yawen teta po ayo muan kutsi yo ikatumi ko meung ay kamais ako tinungan na adinan wali mateka ako rin ano na. Ang kanya rum kana ko na rin ako inano na. Kurin na kong tuwa na.
Mari ta kanano kawag, kuro kun ta kaban ero kunang kanta nga po kunan nura rapatan te uya. Aki rapatan. Akan ko suang ate siya kanwiya ba. Yung rapatan te uya. Agi mo ya kain burains kanga te kagan. Ay po naahan na ba ya kaki. Abu bugin ya kain burains o bugin ya kain ng Iran. Ma ikuwawa te rongon. Asina ko na museum imina ki burains o yung Iran. Asinori yang ini pai na ikupit apen ni mena na yata ponaka ya kawa kini. Okay? Manang kanya tayo na. Akawa kini dapat tayo way ay kay para ramen te payaran na kibatera. The afterlife. Kana sinuri ya kakintay ni kati ay kay. Maron na yawa kita kora kay ni kakongora ya aron mini mate ya pana mena ya. Kam kana tayo kam na tayo may siya iririn diya kakin wagay yo. Kita na te paiparo ay mangkaro ya kakin na ba kakin na kaya karawa kaya gupita. Ay na kain kinibas. Sita ko ba ka na simat, siya na ko na ba iya? Titira miya. Abon nang kakan na to kain magin. Baraw po kain magin. Pari ata ko ba niya kangarong-urong ni kaway. Kung akong tuwari na ka. Kari siya, ikagiri na ng kanano kawag. Mga po ni karoy na ba, yakara kaya kagay. Ataw baka na kumeti ko na kung tiburan ni situwan ako mga na. Ay po niya kagino, yakara kaya na ikupita. Awan po ginang kay. Irang kakawag iturong ay pa sinatay pa simenayang kay. Sa ni kita na ikupita kaysa mga bundogin na ba ikupita. Okay? At ayun ko waway kay yawusira na kung tirong at maru agamang ko akira na. Mina sa mga ruwari kaki. Nakuntuan na tita baka na kunuri kang ay nang nagkakongora taragi na may mo. Kang si tumataro ay waririk. Nang kikuwarin na ko inano ngayon mo ang bubura. Yara na kita po iyo ba buwan ni Mateya ka. Tuwan na tipagi ni Mateya. Awag yung kinte rapatan ti tayo boray. Ang ay resta ko ba tinanuya kain na na. Ayari siya sila ginatuwari sa kanila. Batira, kanuan ba kay? Ayata ko tuwari. Tinani ko. Uy po ni Benny Ram, hintay ni Karawa. Buwan, pogi ni Mati, yakaw, ay po ng bubuka ka tinani pogi ni Mati kay. Ang ayata ko, wawa po kina. Papun natuwara na ba tinani ko? At saka wawa. Irang inibun na iti ko, ni kanan siya uya. Paya ka nga ba ni nabari tuwan na iti ko, ay po nang nabubura kay. Ay po nakaginigwawa tabi wagi. O apo ni Buray, ito ko rin kikang akaro ay payay kay. Ibo akong tinani po ni Majay kay, ito wan area wax. Amnura ni area wag yan. O siya suwa nga, yarang kan ni area wag, ay parang kukurani kamay nga matan ti po ni Majay. Ang yari ka na bari. Area wagi, pangyari ko kain ni Buritan. Awa ka rin patawa, bayangan mugi. Awa na ikanuan, nanon, timenayo, Kaya ano niya, dinci ko, menanci ko, agi at payari kinanon agi. Raw. Kana kunuri ya kakin wagay ka, arang ni kamimi, agi. An po ni kakongora na Roy. Asinod. Tinani pa inoragi. O sige na ba singaya, apaw tanagi, tinani pa ito, agi ako na nikatimani rapataya, patikantan nga ba nagi bubuka ka rapataya. May mani karawan na, at agi nagbakuri agi mo kanuan na nuiyak. Yakan ako agin kabani kita kanuan na nuari. Siya ito wana te pa yesu. Mga gesin na batera kasukwag. Te buro. Panakakain na kupita, atau kupati muskita kaya na kumen te buro. Yesu ko burom, ang kanya nakita ni muskita ka. Ana burom, atau wani bayi ang kanya nang dawata.
emate te bure amon te mais ge kanga te kagan ge kanga rang soft kanga merauru kanga rang bebete kanga rauri nanon te wai iben de tana ko meuna kanga te kagan aya de sika suka ki te buro igiran te kanuan no iben nako mate sira ki apun ti maton roiri ya kaginda patai kai abon nak roiri ya apun ti ibu katarakia ane te wana bia kagina kwa kina the museum te wana sinoria kanga yate ini kanan wanga yai kami mi pate wi ngai kanga ngam kana ke me bokon bain dapatan tera patai ate kina papate teira yukuna andi kira kita pe wate tai ai mina emang mana ko ke mate wi yesu mareka ye ga ba akarawa ke panati mato awana sikunak awana teia ngia kasukwa kinaka kinaika kan nenge sa sinasiki para tutan na tekarak ngia saro kon nangin tabo yon teki Chris awabere na bandana teka kinwa kayo ayakawa kinira patay yon mata kangaman na yera baka ukay na igupita mangkesaro ko room Devetikan I don't know about the Roman Church I don't know about the Roman Catholic mayata wana baka kintiwagi ayo akawa kina na parapatan jamata bayan natin madona ba nagibubuwaka ka ano yakwawa yaki ko na anim ka kaya rin atakin na inanunpo ngay kay pa rabatan santa ki yakim ka ki irang kamato at yun magdaka kinikanta ni nga makana ko bonori arabuna gini bahay dapat ay ka ikana katim na tuway makana ko po ni katukat rabatan singa yung ko ba enabon si kuna Yesu kura patay ka yung nga patay aka kami ako nga itinay Ani nura king kanne the Vatican yon room ay dagi na gangay takan no ka gibana ma kay gupitay kay abon na naman kita na ni keveni ano mata tuwari tuwari ku fuman tay ki de para ay rang kay ay tinan no ni magini bongay kay amon tirain kanon ka kano kunuri dapat ay kay yakawag ni kinaron nay kay makano ko bunuri ubu yawarang nagiroy Sirin na kon the museum Mauri Cairo. Asinora te wana te asibu. Ate asibu hari si te wana te rongorong areng marire ka te kapanya mainano. Akanga ite te kari. No more. Israel no more. Ano na aki ay tirera. Pari na kain na igupit abon nang di ba ya kain ni tirera. Ay ra kana ko sira kina tuwari sa kanila ba. Ekuni yakin denaru manang bubra denaru river. Akan atak babari ari tetap bari kunia gema. Aku ang kay bunarawi ang kay mo. Tsaka nga ara yung nakakinta kakan niki. Ngay bunarawi ang kayo tsaka. Maraw. Ko pa punto ko wa agari ki terera. Dagi na kinta para mga yay terera. Apo. Ana ti matuan ko sinakuha na tayo katiyaso. Mo punto ko ba jama taning punta kunanim ka. Tara di tayo kinakinta para. Ay kita ngiring kami dari. Bakam nanukawa kiniri tamang kanagaya kanta ninga. Tumuani daron kita makuruawa di matenu. Di bimawa. Pakana sa tako ba ako matin Yesu mangaw sinadyaso na kairiya kanamat may nanon Yesu may Yesu entero na baan. I mean, I listen to the wrong bani na ruwa duwe may karawa matatakaru ama banante na rakan na tumana budeswa awana usimu agara awana usimu agama matina non Kristo ato yung kanya nang using kanano na pe ay punti wutan niya ron na parang kay tinanong ko awang kay iluya kanya na igupit di mato maun jaman tang kanamat si kasiniya kiburona ay iri ang kanya pundi sinako mauna
Mangkiano ra Taabua kaya taong nag-iibang ko ati mato ni mwiia, akia. Abi ka kinakuha ki. Iri ataman na to bang kaya ma jan ya wala kina bana kwaro. Marta pa para pun mata ta bani na ruwa tuwe may karawa matatakarwa may banan tiyan na kan na to. Awana usimo akyara. Matina non Kristo. Ang ay mau ay kasi ko sinabuta kaya mga yan nang. Sinabusmaya tuwa na ubakon tiyang. Antero ay sinamema na nakito kiron. Tuwa na iya tayo ka nakauwi araw ko tatayari. Awanya si pacita inus. Ay ka na matijama ta. E pun po na tayo. Wala na anawa kita tatan ni keveri mo. Ni karo kuangkay. Kita kinakiron tatan. Kita kinakiron tiyatwa. Enam katera pa tatan. Ari tayo kinatani sabi ko kigamo. Iyakim ka. Iyakando ko Yesu. Iyakiro ko. Enarwo yon nang inikarawa. Iyaki. Ato kintatay. Yan na ba yun? Napundo kong tukin ko na koran. Ato kintatay. Dapat ay kay. Anong mga banin? Musika kinapatay kay. Naroon dapat ay kameo ay kasan naman kintatay. Raw, wayo rong na ikupita. Wari rin kintataba say. Marina ko antayan. Pero may marwan mati. Ay kamontiran ko ng kawa. Kitarataraki. Kanya tayo ang kanya. Kataya ka na yung karawa presentation na napon ng intaran. Pari ka nga napon ng intaran ni mati na ba tarataraki. Ay kay minang kanya kay nakosi paye kari kaya kay sidinanoy kakantero ay ka nga na kamnanura ti payari ki ay kapara-parati tamo yan patirati payari ki nanon aki. Sinakaburay ki aki sinawagin ako. Sawagin ako, okay? Ano ba? Kay ka na ikosay kay tarada kaya tangin naman ikakay ki. Tamo ikanay ikosay kaya. Itang na konti speaker. Ito saw. Ito. Ay. Kami rira au mena yon de rari. De social media ito pa kanaban sa nuri bay kaya san kakato kayo tayo. Manja tayo. Nakosa ay nakaragin na duda na. Natagin na patiraro ito pa yan ano kita na ang tamo yakan. Ako anong kura na ba sila giruyaman ta. Ano ron na itagin na ang magirarome ba enabuni ay tayo sinakunan mga buni ko ang uraro ay kan eh. Yon rong-rongon, teman nga si manang ayay nanon tayo, okay? Sasan din nanon na ikupita. Sana kon napatanduan na tekari sa tekinag yon Filify, okay? Yak yun si Maykay. Betang. Kanakamura ka nakarakinan, Mauro, Masira, Oruka. Okay? Anakamura nga doon ko ng dati nagabano kong tekari sa Biribay. Kay Biribi. Filipi, aran taman, the way election at the great. At dati nagaba, the city yan, dedicated ibugin Biribi. Tabayari kingero ko, Mauro, Masira, tatabayo. Awakais po matay na rin iruria. At akin nagpasitay niya ang katigrisya ng tatapari Pilipi.
Angge maruro maniruria, awapa bisito yan na awan ng kanya takaranga ri pa bisito kay niruria. Maguri di pimano. Ngiaro ko inanon takaware ari biribi. Ate kina ke papa ini kirina kia ingkon agi. Akatari agi. Akabiya kana kira pataya. Aguri kapuani pai. Akaburi agi na payay. Ere kara tay nora te kara busa yang ko akaburi agi ay. Ere kitara anwari ere kira patana. Materong orang kawa ke may biribi. Asinuri ang jata iyo bayo jata po. Ari ko sinako iya yan orang bauro. Ni ko ata Yesu po nga yate mesa. Ate wana te pa na parang kongora jata po iyo. Payaw man tabo. Yutay ari ito yung jata po ay. Ipo ni kaya taroy mayaw man tabo tinani piyakan na pa. Ano na? Maka na sa tagi na tiyakari sa nikangay. Tiyakari sa ari Pilipi. Tiyakari sa ari Tataro ni tiyakari sa ari Corinto. Sa kitakaatan nga pakuno-kuno ko yaw tumanta buhay mo sumayo. Mana no naki pati siji tatabuhan. Ere kiki ay bobogin deya ko nakakinan. Ano ko kon nakakana sila kung gisiro ko Pilipi. Kangay po siji na ba mo ande bumura yasan muwaki. Ay tabuakin kay kabungan akin na iron tataw tayo kan teki in Chris Taabua kay manay dananya kari sa kay tabuag kabungan akin. Anya kang arurungan te kari sa ari Pilipi. Ayo tayo kan ayo rurungan te kari sa ari Corinto. Tenan city Taabua kay. Taabua kay kaya kamera kay bauro maron. Tatagin na ti evangelyo. Ya ito wana ko kongora ikan kana ko ma yataya na nang nababagyo niya kari sa Gisua. Ito ba ina nang nababag na ko iran tayo. Atay siya na ba terong ko yon situ ko na ti kari sa kawagan ni Rory kaya. Kam kinatata mo yayo, okay? Ere kina baro koran tata payo, ayo rakang atamo yari ari Troy. Atau ko baya kira-kira matapay para kana ko bonor yara yo bonang ni kira-kira ba. Kamuri nga natay ka tuwa ari Briam. Genang iro ko niniagi ya iro ya kain te wari antay ko anaran. Anti atata mo iro mi. Yung beneng man, yung aka nga natay ka nakon na sina. At wari hekta. Tayo rama. Tasan ko te bonang ni makaro-iro. Yung anya natay ka tuwa, yung ano ko maya tasan ko. Ano ko may gupita? Ano ko may baburon kangan naron lagi? Bata ba yari kipa? Ang kebara kita wari Chris kamu nga terong way. Ari rawan irin buka kata wayo. Ang kebara ga ano ko ni media hekta ke pare isiringa kita rin na Chris iro nanday hekta. Ay yak yata ya ngaya te antay yari ngaya sa ngaya Chris ba ngaya tari na. Agi ano ko ni kakasin ako Chris sa kangakuan hekta. Ate wayo nga yari tamarage. Tamarage te tempora, ari abolo, ari diyan sari, ay na ko ni Korearana. Kana ko, ikakipa na ko. Aduna, ge kanga te kagani ge. Ay kanga te ari Biriam. Kanga te wari te gingekta, te prince rekta. Biriam, weam ma ko tayo kinayo, ya kita gyaro na. Kana ko agi atuna ayaki na makinaba ayaki buo kintain te buaka gi anya na ta katuwai angane akarobirim na kita ni karobirim akatsuka na baya bayo Chris ge ari ako na ni Diyos ari rin na ko yai to ko gi nakatayin si ko ta di ko na te kari sa kawag pasinataya. Ngano na ba? Ayo de kari sa ari Rory kaya, okay?
Atang. Kono kurupo kinakondanani rete kare sa rirori kaya ni kangay. Yamin rete sa kosos. Are ko korime kere ko. Are mwiia kakari kirong tetu. Ay kangay. Yata ya makuri ba ko kimeriri ako kibuwe. Ko biya meriri kinibuwe. Ang kay ko ang teutana ako kimeriri. Ako kibuwe na. Ana mumutay ko may wiw. Ang kay ko ang ikaw pay. Ay kabasak au pay. O iya kisi sinte pay tuwan. Na kwa ketay ko pati amatari e kay nano nang koy. Ako nanuanga. Ako ikaw pay. Ako mataki awak ya karapan. Mga yairiri ko pa ako nakapuwa to kura ayro. Ay kaburuak intiyay ni kay sakaki. Ako nga ni kaupay. Ako ni kun ni kay ay kamay na. Ako nga ni kun ni kay kuyay. Ako nga nakikautak. Mem ay aki karapem. At kabira ni mata. Ako nakabili matam. Ako nga nurab. Ang naitangiriya ay buhay ay manikateriya. Ndiriya. Nangaya ako nakakura-kura ko. Oray na nanong. Nuray tira rikin di mataru ay karepore. Ano yung obanaw timan na. Ang kanakaw ka di mataru. Ang na nakoy na. Ang namarakin nangaya. Ang ngayon namay. Di kare sa rirori kaya. Puntuwan may bukon niya kare sa kaisuwa. Ari korpo kiya yone. Nakoya. Nandas makuro repatamus. Ni kaya nrode siya. Kirori kaya tatayay. Ay po ni sirungo na. At yapa kaupay. Nibuburan rapatan di city ay. Ayo data po ariyo sinakuya iti papaire. The council ay kinaki. The council ang rori kaya. Namba wapu marwaiwa. Iya ka manguran di tabas at kaisipong. The council ay karawa kirori kaya. Tinibuwapi matenu. Itere-tere kay nanun di papaire ayo. Paay na kamangura ka na tabas di aswa. At kaisipong. Mantay anay rakin nanun. Makurin mewap marwaiwa. Iri kiran nanon teswa koniran nanuya amet. Ayo rong te kare sa ri dori kaya. Edagi nak baluk wom. E boya maridi. Adira bugin ang kaboya maridi. Baka nako kumana nga kita na tetaboy. Ate ka kete buta bunti kilomita. Ate akang atiran na rekabuo diraran te tiran na nga spring water ka nga ipun buwe ngaya e paro man iteran rodi kaya men iteran arim ka nga sita me may nuku na kana e sa ururing ke arang kan mate kare sare igo yari ye fishes ke to ye beto ke ma ana kono na te tapayo ay paro teran nari ate kore kaya yakabu ka teran dinanon te pai buni kawai ayari te gina ke biri pai buwe akan ko mga yang ko tapayo pare po nang may toro-toro na ba. Anang iro roi kaya mga mariri. Okay? Mani takabuto yon mewi akan je kare siya. Pagi buwe agi mariri. Kanga yamin na inuka. Ano na tuwan na nga karawa tuwan na nga yon dia baka nga kagan. Pairarangin na yata buwayo baka nga kaupay. Iririgan iro rangay akan je kare siya kanga. May akan je kare siya kanga simenon jeta buwaya kaupay. Okay? May nakain tarawa to si kaupay kang kuan na teka nan ki no na kaya mo ngoy buo kun ti kaupay ki awak ya tay ya na ko wabibiyakan adira no na gigay dagi na ba dewe abubuan na tay ayak ya tay e bon na tay bibiyakan ma kang na tay ni ko siya e bu siya na pa ya ti na ba kang ya pundo ko ya irang no ya ti na ba bibiyakan ki aja ko ra kingi karawayo dewe nga ya mga banin karawayo akan je kare sa mga banini da karawagin na kaginwa kay iniriganin ta batay pakaya kan de kare sa ring bubura tirong wayo ro ron dori kaya ari si bonira po kun tawagin jero ere po ikarawa sa mga ira po kun tawagin non dia ba ya mga ere po iyang kan okay ebo je kukuray ebo je dotira eno mga boje may enako e mga buti kang ibig, sa mga kataya ibig, kaya kibasin tamaro ang kanda nigi. Ani ron ko yakan ti kare sa irori kaya gi. Amengo makaupay John na bayo, amengo majet, di ba yari kin John na bayo. Sa kikiyag, masinagi mga John na bayo. Amen. Ayo ta kauring nga kana ko na ba. Yon ang kikaburegi.
ibadamos. Okay? Kamkanora te tabuari kamnoran anari ibadamos. Awiyang kong kwan kayong te tababadamos ito ko ba ite karabusi ay. Mga yag ba ikaburiag yon ibadamos. Ayang. Ano nagi? Kana ko ag mayri at korag ya kita niya kangan dairi na no ya kana ko kinakunta ba yu bugin na kaya kain na. Ayang. Pasita pa man kain na. Arang wari na kita tapo yu wari na kinakunta raw. Manya ron jain kita tapo ay. Kanga kita tapo yu asibu badamos. Adara pa yari ki. Game na yon yang kaya kaburiag. Ay nano kung tinanga nga. Data taro yay. Ay. Ang kanina kung tataron tinanga nga. Ada kina baka na nang ilo ko. Kaya kagin na natataro ay may yay na pananon tinanga ng ari. Ang kuwang kanya rin ay yay tinahin tapo na inanon tinanga ng ay. Ito mo kita rin tamo yay. Anang katabuha kain tiyaro at yoto talks pataw aminang kay. Na guwapo ko pun kana ko pun sinabi tamoy guwapo ko pun ng baykara o mari si pun sinabi tamoy. Pati pa kakaongora. Mati pa ya kana kawag din tatapo ayo ba. Ariya ka tato ko wala pa nakayon na nongo yon iki. Marang tawanin na yay. Ni ka ba niyang iya kain tatapo ayon badamos. Kanga yon ito ama tamo ang ni kakawag. Kaya ni kana kadigyan na siya ini ara na yon ena si mani ara na yon. Jawa na jausu ena po ni ba ni yon en dai na ko non jausu. Ayo kauringan tuwari Alexander. Namururingan tuwari Alexander the Great. Anya Alexander tiaka kituwan agema. Anak kanora ta pa inubuwa ka ni tawan. Wala ni Roy buburan na pa inubuwa ka Alexander kawag kinaki. Ani Roy pag indoya na kayo buburan no tanga na kapunga na. Ani Roy tin tamo into waya kawag kinaki ay. Wana ta pa ya sinori apat ayo the Colosseum kita tetapon kamata warion room. Yaran na kayo baka nga dia tagi. Tetapo ayo. Ngana ko kunoria. Ayo ita kay banga gani mainan wa ito ko. Ayo tapon pa ini kirina kinapa Christian. May room tayo kay. Tara pa ya karawagi. Ako sinakuha kiman na kimainan no. Awasi nga kinabayay. Ato ko rin kaya busa kita ani buwak. Anya kanero ko na tayo ni kalimata ko tempera kita uwe. Kaya kani kakabos na kakakin sa tamo iki ari ya kan tamo yang kan na kon tsaka. Ako sinakuha kinaman tanan Christian. Pana anarabisiya kiro yaman. Okay? Anak kanuri ayun na kita tapuay iki. Ito yung kayo masin jaman, taja ka kayo rawat yung jaman tayo kung nanon tatapayo. Ayo, taka titi hindi mo. At ay kinagba, tuwa na may buwa kung pahay ka kamimi. Ni ba kay suwa ka kamimi yung jawan na. At ay kinagbarom, ito yun isuwa tayan, kita yan maunga. Awan rin mo ni kajaya irapatan na titaw tayo kan room. Ayo temuan tapo ay mena yaran kita tapo ayo ba Valentine Hill. Aja tapo ayo ito ay kinagabayo tapo ay emuan wagi ay temperan room kita taw tayo kan room. Mga freezer pa yun.
Kita mo yung kosin yun, tayarawan na kanus. Itang. Ang kita ba yun? Ayo kita ba kapuri ay better. Ay ka na para tayo hindi na kung kita ba kapuri ay. Hindi na yan tuwa na tumantab. Urin na ko na ano. Kaya tinuwa, tininan di kaki. Ada kina kebangkit kapuri ay better ya polisi. Kaswa kina banjata po ayo ay ko na ni maing rapatan. Marisa tayo yung kasus. Nisuwa tayo yung mga agiti ay rom, pondo ko na roy. Ayaw tuwa na may buwa ko na. Nakasuwa kita tapayo, ayaw kimang kami na nakin karukuang kay. Kaya kawagin na gibugin, kawagin ang tayo yung Ayong kanya makoronitari. Kung kisikita na roon mo, sa mga kiba na kung tira na rito wanang. Era nagbaturotong. Aja tapo yung kanya, ito ay ginagapamuan pa yung ginagiyaro ay girisyan. Aga mga nagbatanaan, Methodist yung mina, pa mga joint Methodist. May rito na mas ay may buritan. Maan na rin silingagiya, ito kore kay Kamnora ron, ito yung silingagiya. Nakarin ako agad mantunain, maunga agad dito, nakati cliff, pare kang kuti, yoy. O karin ako agad mayay. Monti riya tata. Si teman na rin ko nan tatabuhay. Pati matang ayran na David Kimmer. Kaya rin Webster, ya kinikin na baro ko na yay. Ang ayran na ba, kinikin ko na ba yay. Pamuan terarwa kayo, amuan tiriya tato, at sino erang kura-kura. Kung nani meron na, ako baka. Teman na kayo ng babuanugin, ibu ayay. Ayaw ko din kabuan ni bay. Natikaray pa, ibu ka kakayakin ay ruya brisiman. Hanggang kay, girek, awara tuwayo, tuwa na may buwakon, kangara, arapuro roy. Kanaya ito pa yari kinom, aya pun di kinapa, okay? Kung nani kita na, ana pun rin siya ko tuwa, okay? Manya ito pa yari ki. Payangwan nuragin tapo ay kayo. Ay nang kanya rin ko rin, tatapo rin. Dinani kayo, kaya silinga kaya ito ko rin kayo, okay? Ang kanya nakasay na nun tayo, okay? Anak makaw ng panaw. Anita tete, bayo siya panaw. Pagiging tao, siniyang warin ako. Anyan te kay fan, nariya karabay ito ko ragay ka. Dagi nagbaya ka ni nga may sinjama tayo na nun te kay fan. Awanin ni nano na. Kanamin ni nano na. Atau Mauri na. Aja man na jama tayo ng hindi buwa, kaya na ko naman nakabukin tayo kaya. Nako ya kain, tataw tayo ka. Bro, pare yung itiran, kita rin rituan. Aswang niya, yay kain tayo kayo pare. Darami yan ko yay, mo, may si kain na. Kandin ako, kung nakamamang kabuan pa yung kami tao siya. Ay, natin pa yung karoya tao siya, aro ko. Asi ka buya ka na mayon, at mo. Awa ka ura na ba? Hindi po dyan eh. Kung nakita man na nakitang, pari sa mga punanin, sa mga punin karokoy na nuray. Pari ngayon kanyang kwesyanin ng kaya, wag ito barik. Ang nagyanin nyo hindi kayo kayo, danga ito bubuhat abon. Abuhat abon din kimain.
Rokeatau reformers. Ane ne awama te ma unaine, aine, awatei. Ayo ari takin. Te wana may buwan na yawaki kanje karisan, kaisi po nga kanami na yon, itira ni Taria Toron. Awota te evangelio ni kabane mga iya, ni kabane kanje karisa ngayon mabuya na siya. Awatei ikaw warire ke. Emate ni kuna te pai para iruya. Emate ni kuna te pai para iruya. Kanaka matinano. Aka matinano arit John 3:16. Aka matinano yon John chapter 3. Ano no nakibuna ni kabane. Akatabu ya yata iba na rin na konti Facebook kapay kita buhay kana kami ngongoyiya. Ay po insiste pa para na ba. Ayo de monta ba sikani we back yon te bastan te sibong. Akana ta te wayo. Ana sinata ta ira kina. Kana ka nga ito wayo, pantiri kita nga tipu tipi man mawang kan nero ko ni ati wayo. Tuwari na sinari ang wari gani to ruwa kita buina na ri. Ang anere kanga ya mga risina ko na kontiri kita nga ruwa buwa tipi may suwa. Ay ata ti teach. Ayata na iswi, ayata ti payari ki, ayata na pa na paypara. Kain kita boyo tegi na gabanin na ta arang na ta ya paypara. Sa kisi kain ti isipong madanan protetens. Agi ko na ni busimaya te katiri gabanin ro konti ta boyo. Paimini maraki o siringayan tayo kiki. Niyalan jiwai te ro kono panta ta boyo, tegi na tuwari ti bastard. Matay arang ataya paypara. Ikaw ay arang ataya paypara. Away akamatina no, akamatina no, yon tiki mo. Akamatina no, yon te chapter. Ang irang kayo, warang kayo ratay. Awan na tayo katuwayo, arang ni matoto, ito ko na ko irang. Kami tinan ni pastors. Awara miusu. Aba nino na tayo katiyatu, akiag, bayay ni mabuna. Ni kanime bayay, yay ni mabuna o siriyan na. Kaya kaya, awan ni mewa ti kilomita siriyan na yay. Berapa berapa kali jadi kita jadi kami tapi hari kakak yata jadi kami tapi siapa kebari I mean de nakon ako jaga kat may sinara steps sa sinakon ako yay kabenen wari rin na tibu tabun tanga at steps kabenen wari rin na tatinu at kami ta awangin tinakon ako sinakon ako yay sikunando ko na isuwawan mo at kami ta ano no tatya ka kakani ya wowa kitinu ako yung kintukoswe yari beso kita sipun ko nandiyan na may beso ni karo ko to na bere ay rin tayo nga nakuk, kuwabon kainan. Manang kan, wayo ya kaya binako iratak. Ay kabuan ni bay, kante kanisan, kaya sipong hindi na ba, tuwa na may bukong niya kabuan ni bay, aki ba sinta ko wara-warin te paypa. Kuwawan, ay lang kay kanje rong kayo warang. Eba na ratay nuwara ka na tayo katiyat, wag aki ba sinta niyan aratay. Ang kay sa tagin ng kay, parang kay, imahin nyo kiwa, iswangi dahil magurin din, diyabi sa abon missionary ay tako. E apon po aratay no sinako. Mangkay inura tiro ngorong ayo ay tako. Ay apon isa kisingay ran no sinako. Sinapon no sinako makaantero ni kaban. Baka na aun to koraki. Awagi si kabuya ka ki missionary mangay ran ni kaban sinapon dia ni ban ni kabuya ka. Awagi akan tetangin na no yay. To koraki ki tagi na gyapon ni ban na bandanin ni aben sininga kin tatayari. Ay lang dapat silang na may bukin ni Maura. Maru narakati yo terari. Tahu bay. Ya to kya kakintay ni bayakan. Sariya intay na to ko bayakan do ko Yesu. Kasi nakaugi ito na rayo ngayon na tamo ya tuwa na ayo manya sa mga nakon na kanaimin. Ayo mo pa inigilin na kiya na ba takora kay karang kakawa kay katano ni maginam. Mayong kanya mangkakor, bayi mga rin tuwari hitsa lang. Tinani mission na kanya, mission ni kaman nang. Ako nakamnuri, munda ka na nakawak. Aron silingan kiya, jakora, kinta tabuay. Akatipo-tipo, kinanon tinahin. Tapon-tipo-tipo, ako na tinahin sawa, ay kasi na, kung ay sagba tinahin kes. Mani, away na ba? Awatay. Mana ko rin na kuya, yo, tinahin uwi, akaman ni kasukak. Atapo kita kapiroro yay. Makana ko tiyan ano na, ako tako pa. Kuminan siya tayari.
kunura rin merakia metanain tamu ya kaya kasukwaki. Pakauring nga po ng kanunukawa. Kuwara tinani pa ina inumumay kay. Tinani machine. Sibugin kaman nga kiyamata. Jonas, kam kina Jonas. Among orang orang wayo. Ayaw na nung umantap. Ayaw umantap kahit metodish. Ano nang kasi kunan na niya kahit kamasuta ayaw ni kilibas. Mga nakanura umantap kan, yun na ganapan sa buwan nice. Ayaw umantap kung kuha katolik, awatawa na banakay. Iya kahit darati, the Roman Church. Jonas, ito na kibaya, kaura na kiyaki. Nikabuhay ka kinikamatiaki. Tuwayo, ito tamang kuha. Ay bugin na kibaya. Resi, kaya ka na ko ikabarabara, ikakis, kaya katayin, kahit darati katolik. O ini kahit darakin, katolik ay lona, ibugin te. Diba yara na kiba, ang kuha ko nakabakaman, iba yung ano ko, mamatay karawa. Mga yari-yari ngun. The Roman Church, the Roman Catholic Irona, kanakuha na wota. Iriya ni kaura na kiyaki. Abo ni kabuhay kaki. Teman may buwa ko yung amatay kamatin ni Marisire. Orang kinaki na nundong on the Reformation. Ayong kan yung kisarin na konti. Diba chikan? Anak kam nora, kana kumuhan din na kuya eh. Ako po si Maya, kitinanin po 19. Anak kam nori po 19 siya, kaya puno po 19, siya po 19 siya, mata. Nakakin na yung sitwabin eh, antayirik eh. Awakawagin na ginanon. Tatapo ayo, imahin din na kumroy, nanon sa square. Anak kam nori po 19 siya, kaya. Yayari agyatu ya. Ay po nakakinibuwan na siya tabiwa. Ang inaberin ni bibiyakan. Kaya marua kaya po na ko tsaka nga man tatabuhay. Niyiti sa kanibaya ba? Ay nitatatayan. Am nora tibuwan na siya dito yari. Tiray may siyon. Ngayon. Wanda may si mama na. Ay tibugin tayo na rika nga tayo sa kakariking kuwanan ni Venus. Kaya kinagaroon tibuwan na siya yun. Amin ay nanon na natapot yaro. Ayo tuwa naman ko ron saman. Ay kawagin na kaya matching luta. Nakarabagin sa tabuhay yun, kaso ay. Ada kina kibangke karaba itu wayu ria jenan banu ya. Angke sila kina kebatera karoye ino tetap wayu atau kona taka. I fight with Satan with a hink. Ano na, wayu. Ibuwa ka natatan ni bantipin. Atira ano na ibuwa ka natatan ni bantipin. Kurobok. Oyo tetap wari rai ite pai para. Nakon dati sa amin. Ari tawag ite pai para. Mayroon the Roman Church. Kaya nakiwara ka giro yon. Stagi na the Roman Church, banderan ko na the Roman Catholic in tayo. Ayaw kan tumantap, wari man iruan matin machin luta with the back. Akan magyaya na thesis again, 95 thesis. Tumantap mo kamasu ayo, okay? Makana kunuri ayon na kanapan tipuan nice. Ya kira garon. Iwan na may bukon niya tayo kanakita ni kanibaya bata. Teka nga tuwan na. Pangi din ang importante tayo tayo.
Ang mga punibanin no, kinakontesan, worship. Okay? Ano, ang mga banin nila, Jaira, no, kinakurum. Mga saging ngayon, kain tayo sipo, nga sila, Jaira, kagyan. Amen. Amen ay kairuan Martin Luther. At akin na kitawayo rin na Lanchi White, the father of Reformation. Garo na bati mato ni Martin Luther. At akin na iruyang niya taan kurupugin. Dokorong waikay. Kaya na po ni Pani ko katitapos may mono. Lang kayo. Ano ko rin na kung tabuhay? Ako na. Muhan de buburakay. At ako tani kanibeba, bayo de Basilica, Arion, Rome, the Vatican. Aja tabuhayo, at akin nagbahan, yung intaman, yari pa ka na kuyay. Ano po kinang kita tao dayakan saman, iran tangay at tama, kaya minayay. Nakikaringaya. Ano tao dayakan nag-mind the Roman Church, kaya nasiling nga, kibukin na ba? Manin saman, nirangan ako na pa ibukin. Kadiyan de Basilicayo. Ano yun de Vatican. May sinjaman tayo kuyay, yawari po ita nga, dapat tayo ni katuwabong. Kaya kinagaroon jaman. Ang ay po ita po ni kanibiyap. Inanon na tayo din na ako. Ayos sa gatay, po ita tayo Mauri ni tina narituwan. Ere ka na ba ita tayo Mauri, baka nga tayo ni kamatak. Nakuya irwa. Milyon sa karikaman yung tatabuhay. Erang kakasik kayo. Makamnura tayo ya, kamnuri at inanon tapon uman tabuhay kayo. Tanan ko, ramatanan, danian yakan. Mabuwan ng sakan. Kamuri nga tatabuhay sa mga negosyo, ya. Ay kupita. Puntaran na yung mga banin ako. Ang mga banin no, kinakuha yung kupita. Por the times, akin ako Rome, akain Rome, akin ako ay kupita. Ang ay rasyo kinakya. Okay? Ano po kinataya kinakisi kakuro. Asi po nang kakuro. Asi na kata kakuro, rayan kiribas. Amen. Kamtauray, kata kakuro, rayan kiribas. Nagkataya ba yung mga nakatauray? Kasi nang manang. Sinariya suwangnya kain kiribas, saya kan nuk Yesu. Sinariya suwangnya, nakita niya ron tayo Mauri, kakibas ng tamaro. Ano suri nga itiran, naroon na itayakin, ayakin na garata, yasin ang karawin, itayakin itinan dadayan ni Bravis, akit the causes. At iwan na may bukong dadayan ni Bravis, yung the causes, itayakan the French Revolution. Ari po si Mayan Deidi, sige, aaron tayo Mauri, kakibas si manakanta nga Yesu. Ayo ito one at the Paris, sirit na ko inano na yon branch. Maroon kawaginan, ayaw pa'y way ang tayo kikay. Ari tayo ginagiyay. Aroy yan, ibang wamat, ano ko yamat. Amuri nga kakongoraan branch, batirado ko ng kakongoraan. Iro diwari Napoleon. Ikaunta may matipobe. Nakamuri ya. At akin na gibaya mga agrikak tamakan iron duwari musilon. Yasan. May tali. Ay ka tayo na kuno na tatabwari sign ayay. Kakagin tamakan yon the Vatican. Ang ay the Vatican ngay. Bawa makana. At iwan na tiyaro. At iwan na tatawtaka. Iwi gana ko sila ginagitano Trump iratani kamo. Tara mo yung iron the pobe. Ang kaya ka nga natayaka. E na marurung, sinatataro ba ng marurung? Kaya matiwala iti promise na may branch. Sa aking kanya, boy si kong kanya. Timakan ng kanya, ni karukuha ti pungay. Yon branch, at aking nagpapayat na buwan matay, kaya tinani ko pa eh. Ang iya ko pa yung dyan na, babanan ako branch.
Ada wana tata buhay rin kami the Louis Vuitton. Yung wanda man na tuwa. Ano ko ni kabuhan baga the Louis Vuitton nataw pa ka ng kwarika ira mo buhay rin kina. Maing kam babon ko nan buwan. Mga ko na tabayo kang the bound na. Ayata pun buhay tanan milyon niya. Man. Kaya na ba sirin na ko yay. Nakakataya siya ngayon tanan milyon niya. Mara ko rin ginababong siya. Ginawa po ang tatayay. Tububuhay siya wata nga kangati kakyan. Ginawa po ang taboy yararay. Wala po yung matinong wata nga kanga. Ay po ang kinabanin po na ba? Sa kataya ba ka nga ni kapuha. Milyon niya. Ay po ang tinayin na oras. Kaya nga ni kapuha kakinibayi ka. Ang anak ko Noria. Ayaw po Noria kani buran singko. Awan na bugin ang karang mais tinayin. Kaya kita mag-actress ay kapan na kuyay. Awan na patata po rin tayo kinagari. Matiyay ni Retayan. Itaw pa'y katukanan matamoy na. Okay? Sinura titano ari matiyay ari kurasiyay. Yay rongon yay regeriken tinayin rongon kay kamati para nang bubura. Rongon naron kay na kiyaw we abanay kotak. Pakamuro nga tata po nang aris tagin na. Raw nga mambis matana. Ma'am tano. Ako na ni kotak ako na hindi pa sito one. Nukura yon ng ilan na sinakonta po at Oxford University. At ito po yun, itim na to, ni kasi wagin naroon na ang kay. Naroon na rin kuha. Ayaw tapo, erang ni Maisay, taniri, katinan ng reformas. Ano po ginang gepon na ginoon, sa Katolika. Ito Roman Church, yung tatayari. Panakay, influence. Durong-durong yon ng ilan, ibu kinakaitaran. Sa Katolika. Ataw ko Bible sa akin tiyaron tayo. Matabon tayo na ba? Atara karawagin ako yan akay, siringagis. Wabubuha tabon dyan mataya siringagin tiya tabuhay. Awaro yung siringagiya. Agi siringagin tiya pa yung kamamad. Apo yung si kabuhay kaki. Ay po tiya kaurakin na po. Ang tiya karya siya. Dagi na kinamata wabuhay mawa. Panay ita kamara ka kaya kaya nairo na rin mo, kaya nairo na rin mo. Ay rasi ka kuwa, ba na ko na mga rigyan. Masiwarang kayo. Marita ko tiwari, ti missionary may itari-ari. Panay kibasin tawa yata yung wari-wari, kain tiya kari siya ni kaisibong. Abo ni nga iyan na ba, ikaw ng mga bundota kinaban, diay dari ka, kinakurong. Okay. Rari, Maria po, aratay, sinangkatan niya na sila pa. Pari po na nilo iya pera. Apon kami katan niya agad ay, ba na wari-wari tayo para wana kamat yan. Ari ang kay, amat siya, ay TikTok at ay, apon na kinagaro na, okay? Ay, arang kanon kawak. Ayo, rito, ang tirong ko yan. Dito pa rin Oxford University. Nanatay inuwi at ay nayaran nagba ni Mary. Nasintuwi ari Henry. At ay nagba Henry, taka woman, at ay nagba iboto ka the Protestantes. Nangyay mga rukon nasinari, ay mga boto ka the Catholic. Aban na ba ni boto tagi, siningaki. Nagya Protestantes. Ayo mind the information na rin minarik. Ay mind na ba? Pitakin nanon ningiran. Paya na rin kapati Akalikan Church. Ay kaya nataw siya tiyo eh. Ariyon ningiran. Yay, nagkarigan na yun, tapay parang. Yay, patanan mo agad ibuin na. Agi ako bebege tinuwa. Dani Raisua, makaruwa benmawa. Awe akan yay nagkarigan mga yay. Pangay na si Benin Wag, ano constitution na team mayon na patan mo ay kay. Ang nabugin ang kaya po diyan na nakukarawa.
Akaingiran nani na nakuha diya ba? God save the kings. Ayo na tayo tuwa. Ariwe ang kayo tuwari, King Charles. Dagi na baka nakunura ti muraki ba isyo muraki yawe ang kanya menay nanon. Anayaki isyo ang kanya kay nanon. Ira nga jam tayo ko na ba ni katopong tataboy? Ay man na rin kay John na ba si manayay. Ayo natang tuta na. Tardag. Yo. Ayo tirong ko tuwa na kang airang kausin ano. Nukura dumanta po ayo kasuka kinaro na tayo na rin mangi kay ni karukuang kay maruwan naman tayo ka amin ay darigin. Anata pa tuwari John Newton. John Newton na tayo nagbamat sinanang kaya unuwa na rin. Ay di na tama na at kay mo. Ayam maguri na kay tinani ka po na ko tani ka po na ko ya tinani pata-pata. Ante tayo na. Ada gini nagbayaro ko na ba tibuwa ka. Hindi ka nga ikaw ay tuwayo ay akabin hindi kayo mo gitawanan. Ay rin tano ko timaguri ari kapuna ko akiya tinani pata-pata. Ang gero ko tibuwa ka kura-kura yon kayo mo hindi imaraw. Ada gini nagbayaro ito ko ba nang punimat. Manggere ke mauna. Andiri kita nga isipin mawawang kanaya sa ururing. Aray na nanon na tawai na kontiaswa. Kaya kinabaw ko yun the Roman Church. Napunin ko ba kayo ito Protestantes? Kaya na rin kita tabayo, ito na ni Protestantes ni kabayan ni Karukati po ngayon. Awan na ruwan matanong. Ay, ito ako na nari. Amazing grace. Kambasa ko na eh. Sirin na ko inanon tatabayo, siya ni Neia. Ang siya ni Neia, bari nang may sarakorak, yang ham tamong narakorak. Ang siya ni Neia, aro ko kayo, aperin nung oraw, ay po si Payo Roy, ang kami akamanin ni Roy, tinto ko na eh. Pari, ipon ko ako, banara. Tayo po nang siguro banara kantipitipik. Gary Webster, kanga sinang mo sinako, ayi ka mga roko. Nari apun nang nunumanera sa kailiri hari. Aka nga punte meron nga yagri karon. Anga yari kaya pare sino ko anga sinibya ba sino ko naman tayo na kunti pasingan de pare. Te sino tayo sino wa sinibya ba ye. Okay. Sa mga pera na banda nini. Amazing grace. Ara ka ba niyantais? Te trawe mga rin ano na bana ko matak asasan na nini. Sa mga pera na nini sibugin te trawe. Okay? Amazing grace. Habang niya sa atin ko narang siguro, ito ko, sa kanina bayra, patuwa na may buwan kung bugin ang karang intangiro, ito kunahan na. Wala tayo, patirapin na, tayo kinatuwayo. At akin na pati kunahan, yan na, manimin na, mantangi-tangi, at ako rin, kaya marag, kitaan ka bureki. Agi, inanon tiyas. John Newton, katay, nung oraron, manimin na ron tangi, at ako rin, kaya marungan ni Marawa. Ang ayan ng kanya, riyo tiya kuna na iya, kay raron, kanga bilin kuna na iya, amazing grace. Sipasin na nila ito kuna ni Kripas, ka. Akam sipasin ni Matang. Amazing grace. Ano niya, payak pa sinpas. I was, but now I'm found. Raw, erang may say, sila kinay,
Aron neweabaan sina kon kagiwan tatayay. Ayataya yay kain sa kano kontak masira kinay pandingay to kongora. Darari tatayo barang kanan na ba yo sina ko tabanan tatayo. Enay rataya sinapun kapani na yay roy tinay nung kain kapan. Ani kay diri ka maron na tagina kinta tatan province. Inanon na ratay man ang Oxford University. Ay, iya po na ba the demonstration yon? Unya kinan Taabua kari Ukraine. Ini ka utay na kon rabi. Ayo rabi ipapaura na kiyay pare Taabua kitirin na ko iba ko ito kora kay. Ada kay nakang sipon de bagi kay nakang kiriba sige. Ya po ito may kira ro mata ko ngay man nga may gamiro ya po na ko na bandin na ko. O rabi na ba. Kaya na kaya kati ya pa na kay nako. Ata ko paro ko kanji CNN kita kanji BBC. Pare tawa au men na mau kain na tamu yo ay rabi ka kayo. Haber negosyo ay mesya de kay pare yo kan nora ki jon na. Magata ya siya audience kain kiriba siya to si irabuwa kita ay nga tabu na akin ori kain jon na ba panin ma. Stagin ng kay ngapong kay ba. The Oval Office ano akin kita iri. Ay kaunta ka Donald Trump ba Zelensky. Ada gini ba inanon naratay ni mama nang Donald Trump. Ada wana tale ja sanganaki. Ya kita ki ba na patawan ngay Taabua. Saka tayo ba na patawan ngay. Mari ngay ra. Ay ka po ni kain tapay para sipon na tayo ba. Puniya pay ka na rikiki. Asa ka pa nila matya kakin nungurong ngayon kan. Inanon na utay na ko na ko. Yan ura na ba pura kinikiribas? Yan, dandan ke London. Mayari yan ako na bandabi, baka ngayaw ka ba na bandabi. Dama na kaya papag yan. Ang kaya yaw ko niya, baka kaya tatabuan. Matan, the Commonwealth Headquarter Officer, yan, dandan ke London. Yais mga rakawak. Kanya karisan tatayay. Ibugya kain kiribas. Yari abantay yung ora, kaya mata kung tatayay. Punta pinti karisan kaisbong. Yari kiribas. Kataan tiyotay. Yatay angin tatay si manikangari at tirong way. Saki basin nanon na. Ngay mata ko, ay ito ilarikin Taabua, kaya kauragi ay ito koragi. Agi mata ibukin na yon mek. Ay, ikunan ko niya. Sa kisingay pa nagiraw naman ang nabagi. E po nakita ko diba sa kakaroy, yung tabi tayo ibukin daw. Sipon na kikunan na maginayo, ni karakuha, sipon na sinako. Ayan niya pong takin na yun, hindi ka pura kibadamos. Nakasus na makuruwaboy ka muna tinua. Awawa. At takin na kibay, hindi, inura titabuari. Ay inuri yaman tayo kaira. Ay kaira. Akabakwa, kiki, ngay, san? Pati rapukin na. Pati korak yakan na. Kano kunuri at korak yakan na. Tiki po ni mawa ka nga tatay kari. Mata kinikira. Aking mga maw ni karakwa. Ako rin ka nga tiri. Mana rin ka pa na uwe magkristo. Nga tiri. E kapayan rin kiro natin mo ni mga usayara. Pero iro, yego natin matira takauwa ni katay yakay. Korak yakay. Rau pun si Tuan na tatay nus. Ay kan takin nan tayo na koira. Ngaira ay kari kong raran tayo kasi nakatakan tumanta po tayo. Yung katay ma papun pa nante uwe. Giyo grigagi. Tatay recent message ay grigagi na kuya kan jobs. Tekara ngayon na. Pamino kira.
Jatay duwa nang gisina ko nora jata po ri kauragi ay John na so sita po aban indota kara yang ni kaban. Anggi kana ko di message jata yari na ko yakan jawab so na ko yara missionary. Ay po nanun na. Ipon nanun na ipon yakin na ipon kangay. Sinangriay no siya. Mayay di pa yairang dabe yang ayay. Ano tayo kati missionary ari yon itali. Ari kangay, sita po masoy mentauroy kaya na rin karis. Pai bukin na yaki pa ni rata inuwara kati pai para yaki pa ni rata inuri yaka kindong way kay. Siya bunti me to na bakangan yung o tipuputa kin medyo kukura imatira. Ya mamarak. Ikakan ko na tayo kay Yesu kaya kata kan kinayan do ko na matugin na anap. Dirati example ari yang. Ano pong antay? Ano pong inuha? Ang kaya mamara kaya manimamoy, nangangatya pa na kunti ay, nawagata tayo, rin ko yung tiya, kanungo siya na. Ay, samta ka rin. Kaya mamara kaya. O kaya bulit kaya mamara kaya. Agya bulit kaya mamara kaya. Maka na kaya mamara kaya, kaya mamara kaya. Ano yung kino kunti mamara kaya tayo di kayo? Ay, nasuwa. Kangatya ka kaya. Maso yung mende kaya. Ano yung kira, tsaka para tayo, ay nasuwa. Kangatya ka kaya. Hari apa yang kasih gua baka ngatur ngono ko ira banda kaini dayen tatay ay. Sa kinano na bang di ko na kon the Bible land no. Yang ani sa kinapatero ngono ko yana. Ya ko yang ko na. Ay nga yanya nang iriya di mana tabay bang kan to sing pero mo ndiya ina ko basangan na si banen mo kenano ray bukin tero ngono ko ay. Ba ko antan nga babag. Pangairay kain ka ba ne pun benen yes pangarap. Yes ay suang sinaw. Giyo giri kago ay mo na sinaw. Ay suwang nga. Ay isa na nga ano, ba na tauroy. Ngay, diba na may buwa ko mini ka ba niya, sinaban ng tauroy dyan tayo. Ika rin ba tawa, tinong konong kayo, nururu yayo ni kiripas. Amen. Arabawin sa tayo kayo, bugi ang misionary. May misionary ka, tinang director, sin tayo. Katirawan, aratamo yon, Diyos na kung tayo. O tataro pa sinapanin no sinako. Makanayaki pa na tayo no sinako, babuni pa na para tayo. Bahay tabewa. Yaki pa sintamaro. Ante karesa, kanaro na para tayo, yaki matin ko na tayo para iroya. Anya temoni kakanga, simoni menen nanonam. Tete yari si pa rin dawe atamoy na, ikaparaburan kaya katoka atamoy na. Makanayawari kami atayo, tewa na. Yaki wari katikip tewa na, wuwa tenua. Eware kami atayo tewana, eware kami atayo wowa, tenua. Ang ngay raya ka nga, ngay. Ngay na may punta tayo, ako, missionary. Sito nga kaya kami tinan, wag yung ginaba, yun tenua, tepi mewa nawa, yun tepi mewa, kibuna tawa na akong tenua. Ngay ra, ayun ang jakari siya, wara ra kami tinan. O wag yung ginaba, ki. Maka sito nga kibantay siya kita, iruya kain Korea, sinang namate Jongsu nantay ri. Ano? Ayo pun panaw. Nagami no komito ro ay mangoria menay matamin tayo. Sinakaw kira yaw. Sinakasugi agak poro ay manakantan nga diaswa. Sinatawro ang tira kanya tayo. No sinako na kotapon na ba yon kiribas. Anda kina tiro ngo ngakawak. Anata ko tabi man ba ko na tara ni mino yay. Panan di ba yan narik. Nande ba yan narik? Yuri nga tayo unuman na rin yan dagi, kanay yan natay kay, kaparapuran kayo tagin. Pati unuman na yun, era nagkabaya mamani nga. Kanay, inako na ko, yaw ka na ba na pa yung tete? Ay, tete na ba na ko yakan taro Mauri, tapos yun na, puri amin taro Mauri yan. Kibasin do ari yakakimiyan. Detay na sa mga kubana ko, sa nura yabo po, busin tere po na po. Ay, kato-kata man na may bugin na, ata man na, tete, hindi pa yung tete. Ako tataro pati aswa na ronira ni kapan. Anangan nira din ni Korea. Ni ko na ano sina kung tayo. Ang kanan na ba yung kakaongora tayo. Gawin na pati pa naman gawin ako na koira. Ukuran ti kwawa mo ti kakawak. Ate kwawa yagi men ti tawanin ne. Mamen ang tiyang wayoki. Nabusmaya na tayo katiatwa.
Ari po nga yan, nanganira, kayo na matagira, ni kuwawan ta tayo. E mais strong ay kunan sa paya, papuno mo, te mais kurukuri. Maya tayo, kanaring nababag ta tayo, naki na ba tao ta tayo ni busmayag. Nakaya po si Kosi na ba, kasi nakunan ni Kosi ta tayo. Arakanta nga ba, no sinakora program ta tayo ako. Ibugin ta karuayan, tirong way. Ang sa karuayan, tirong way, aya, yabunsan tatarwagin na may nano, sa siyang tatarwagin na marakuragin ka ba? Kasi na maruruwagin na naman tayo. Kasi na puntakin na, naroon takin na, narin na takin na kaya. Kaya kaya sa ikay na no amin tataro. Kasi kayo na no amin tataro. Kasi kayo na no ilan na ba ni ka ba? Kasi na punin pa rin malang. Kaya, ako na ni karawat yung maguriyo. Papunin nga iray kayo ni ka ba? Kam nakapaya. At yaswa na roon ira. Nabusira ba sinanin na ito kunari? Tara kunari ka nga kay Rora sinakunan na iyo. Yay ko na miya kamuring nga. Kaka nga. Basta kunari. Ito kunari. Kanuan buong ngay tara ito kunari. Ni buong ngay ngay. Kanikatuwa timan na tayo. Wana, wow. Raba, nakainiran, si takarag doon na waririk. O karagayon, nakabaraw mo rin akong tunay na ertiyo watara. Okay? Datay na ko na siya na wow sa. Ay pun tatang iraw na. Pagdiridigay. Itaray mata na. Era ko abuntang. O ngayari ito ang ginaba. Yakarawain, tsaka bari sa akin, tayo bari si paro, imasun teman niya ba? Ayaw kay nga po, ayatang. Ayatak. Siya watara. Era siya watara, yawan ako yung, ayatak. Ito ko ba sinabihin, ano ba yung ginagawa sinasiringagin sa tayo tuwan? Nga ilagin mo sa tayo, ngay kabaraw po na akong siya watara. Ito ko, teka. Kunin nga si Boy Matyawa, tara tiyak ginirira na ririyayan niya ate. Ang ngayon tiririn dapat fine, tagi. Ang kasi tayo, may missionary rin tagi narita rin.
Ang ayat ko rin kaya tuwan may buwan tabi akaro aswangnya yate badara ti bayan ri kiro. Kanano ba mato ayon max. Ang ayat nga si kakara ba irong kay na ko yarate. Nasiwayon kaya kipa sintatang. Sita ba yata kinanday na ko. Ano nang kay, pwede na ko rin kaya, ano mga bunong na ko ira. Ariya. Pwede na niya si pangara kawak. Kasi nakaraw na no, raban, nabuntugin ni kaway na ni kaban. Diba ya kawak, basi nang bundiyayin, karaw si pangara. Aka natay kawari rin, bundiyayin na ba, nataturong. Natataro, ibugiran tayo, nabusiya, Pastor Adrian, to come forward and please pray for our members in Kiribati and the work in Kiribati so that we know that we have to go out and tell the world the good news of Jesus. So please pray for members this afternoon. Thank you. Let's bow our heads as we pray. Father in heaven, we thank you for the time that we've shared together this Sabbath. Thank you for the presentation this afternoon, the way that you have led and guided people through history. Many have suffered persecution and death because they stood on your word. They believed in your word. And they had courage to believe in it and to stand firm. Father, give us that same courage. Give us the same persistence. And Father, I just want to pray a special blessing on the Kiribati mission, the leadership, the office staff, the pastors, the teachers, our school, all of our churches, our members, our older folk, our young people, our children. Father, please bless us, bless each one. Help us to continue to be a shining light for you. You love the church, but you love people outside the church. Help us to share that love. Help us to share the passion and the mission, even if it's challenging, even if it's difficult, using whatever means we can, whether it's health, whether it's social media, whether it's having a conversation with our neighbors or the people that we work with. Father, may we be a shining light for you. Show your love, flow your love through us to others, because you want them to be saved as well. We pray these things in Jesus' name. Amen. Thank you, Pastor.